For today's video mga lalab, madaling araw na pala dito sa UAE, may nagbigay sa akin na kabayan na galing sa Pilipinas ng tuyo. Ayan, binigyan ako mga lalab ng 10 piraso. Kaya sabi ko pagdating ko ay lulutuin ko. Ayan na mga lalab, luto ng mga lalab. Ayan mga lalab, may natira pa akong kanin kaninang umaga sa sinain ko. Sayang naman pag itatapon. No? Ayan. Sinangag ko na lang mga lalab. Ayan mga lalab, luto ng mga lalab yung ating sinangag. Ikay ko ng mga lalab sa plato. Ayan mga lab, nagkisa ko ng sibuyas at bawang. Ayan, meron ko dito mga lab sardinas, itlog. Lagyan na natin. Manis ko itong mga lalab. Mabilisan itong mga lalab na luto. Ayan na mga lalab, nakaluto na ako itong mga lalab yung sardinas. Tapos ito yung tuyo mga lalab. Tapos yung sinangag. Ayan. Madaling araw na ito mga lalab. 2:30 na. Ayan. Kain tayo mga lalab. Ayan. Thanks agad sa mga blessings na nagkaloob mo amin. Sarap, may tuyo mga lab. Bigay ito ni kabayan mga lab kasi nagbakasyon siya galing Pinas. So ngayon, binigyan niya ako ng 10 piraso. So ngayon, lutuin ko na yung dalawa lang kasi kulang ng isa eh. Sarap. Magkamay tayo mga lalab. Yung lipstick ko. Sarap. Yung mga tao sa Pinas, mga tulog pa. 2, 3, 4, 5, 6. Ay, umaga na pala sa Pinas. Kasi 4 hours yung gap dito sa UAE, isa ka sa Pinas eh. Sarap ng tuyo mga lab, nakakamiss. Alam mo yung mga kasama namin dyan, mga ibang lahi. Kinarado ko lang yung pintuan kasi ayaw nila to ng amoy eh. Nababahuan sila dito eh. Pero masarap to eh. So, may sasawan akong suka mga lalab. Sarap. Mga lalab, yun lang po mga lalab. Thank you for watching. Bye-bye.